Wow. Wow. Iya, grabe. Inilaos. Meron din silang dinuguan dito mga studio. Welcome back mga studio to another video for today's episode po. Nag-crave kami ng lechon. Kaya pupuntahan natin ang pinakasikat na Talisay Lechon Food Park. So 35 minutes na yan dito sa amin mga studio. Kasi mayroon ng Sisilex ba. Kaya malapit na lang. So doon yung witness mga studio na sobrang daming nagbebenta ng lechon. Naghilera talaga yung mga lechon doon. Yeah, let's go. I'm excited because it is my first time to go there. Yeah, are you excited to see? Are you excited too? Yes? Yes! Do you like to eat lechon? He likes to eat lechon too! Yay! Daming nag-jogging. Kahit medyo maulan konti oh. Hindi na yan sila makabalik. Lumakas konti yung ulan. So sana mawala yung ulan, no? Kasi mabasa tayo dito. Meron palang marathon mga studio. Kaya maraming mga runners, oh. When you shine, go guys! Lapit na tayo mga studio. Ito yung Talisay na barangay hall. So, ito na yun mga studio. Pupunta na yung mga tao doon, oh. Bibili siguro ito ng lechon din, oh. Maaga pa mga studio, buti na nawala yung ulan, no? Dol! Boarding Dol! Punta, boss. Salamat. Oo. May 40. And then... Nakuha sa lechon, eh. Kaon ka na, Jay? Meron din sila dito mga kuha, no? Sinugba. Pila ni sinugba de? Pinta na, sir. Iyay at tayo lumian. Kanito yung murag dako man nito. Pili sa size, sir. Katulad sa natin tinta ko, sir, na tay body sa Ah, tintako no. Squid ni siya de? Octopus. Oh, yes, sir. Tentacles. Kanito? Kana, body sa squid, sir. Ah. Pila po nito? 140, 150, sir. Kanis wayan tani mo. Oh, sige, sir. Ganito pa. Ganito, pila po nito? Asa na, sir? 300 na, sir. Iyay, nakuha squid oh. Saan ito? Inilaos. Ini sulutan. Ini batu. Wow. Sulutan. Ini bat. Nagpila po nito gani? 100 and serve. Shoutout day kay Raymond Ja og Card. Salamat ya sa suporta, boss. Salamat, boss. Okay ha. Ma'am, ma'am, pili lang, ma'am. Ma'am, pili lang siya. Oh, 80. Bayan? Pila nga dinuguan, sir? Ari, ma'am, dito. Dagdag ginabot dinuguan. Mias lechon oy. May buntag, ma'am. Oh, darahan. Wow. Pila ng kilo sa lechon niyo ron, ma'am? 900, sir. Ah, 900 per kilo. Ari, sir, mag-lechon mo. Lo. Puwas kubal, oh. Yay.
Para, sir. Ilan na siya? Duha, 1 per, sir. Ganda lang ma'am. Para sa naglitan mo? Ma'am, lechon, ma'am. Nataginabok init. Kamdar ganina diha. Iya, grabe. Bati oh. Di panit oh. Ngaon ta? Magpa-picture sila ba? Ah. Yeah. Oh. Wow. Mayroon din silang dinuguan dito mga studio. Pilang serve ano ma'am? 20? 30 day, 30. Kana ma'am, kuha lang ma'am. Usa lang ka serve. Bati no, inita pas kuan. Dinuguan. Mga studio. Ang sarap kumain dito kasi malapit sa dagat ayan no. Ang daming iligo sa likod namin no. Lalo na pag litson yung kuhan mo, pagkain. Tara mga studio, kain na tayo. Pray na tayo na. Let's pray. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa protection. Amen. Amen. Dito tayo magsimula mga studio sa Octopus de Tacos. Tig-isa kami ni Sax. Kain po. Lumi, hindi? Uy, suslo na rin, nasyat eh. Minit-init pa na dinuguan. Lamig ba? 30 na. Mayroon dito yung kinilaw dito. Kinilaw nga ba sunlutan ni rin? Oh. Lami ni mong studio. Pamaganap kaon. Napa isda no kanyo? Enggak nih, isda ada? Kinilaw nga tangigi. Sarap ng food trip namin ngayon.
Dito na tayo sa kuwan, Doy. Atay. Kawan mag-atay na? Oh, atay. Oh. Có nghe đó. Dito na tayo mga studio sa ating pinakamalaking balat. Oh. Balat ng lechon. Ang crispy. Malo.
Ha? So ayan mga suyo, grabe, busog na busog kami ni Sax. Yan, sa likod namin dagat to. Swimming ka na? Ha? Sa lahat ng gustong mag-try po dito, punta lang po kayo sa Talisay Litson Food Park. So, kung hindi nyo alam to, i-waste nyo na lang. Ang daming tao dito ngayon mga studio. Naligo, kumain. Yung malakas dito talaga yung lechon. So hanggang sunod po ng mga video mga studio. Maraming salamat sa pagsusubaybay. God bless po. Bye-bye na. Bye.